Hi guys, this is Jason. Welcome to my channel. Kamusta kayong lahat dyan? Today's video, I'm going to teach you how to replace the LCD of iPhone 10. So first, you need to turn off the iPhone. And then, get the screwdriver and remove the two screws down below. And then, after that, kailangan natin ng heat gun para palambutin natin yung pandikit sa four sides ng LCD. Ayan. Tatansyahin natin pagka mainit na yung four sides niya. So yan, papainitan lang natin para lumambot at madaling tanggalin yung LCD, madaling angatin. Ayan, so mainit na siya. So try pa uling painitan. Tapos yung suction cup, and then yung plastic na pangtanggal nung pangkuha dun sa pangangat dun sa LCD. So may hindi na nakakasak yung suction cup ko, so kinuha ko yung isa na improvise ko, pero mas effective siya. Ayan. So dahan-dahan na aangatin LCD, and then once na maangat, ayan, kukuha ng panibagong yung plastic, ang tawag dyan, prying tool. Ayan, unti-unting tatanggalin yung gilid para matanggal yung pandikit. Dahan-dahan lang, be careful kasi meron siyang flex dyan na malapit sa sa gilid. So lahat ng palibot, dahan-dahan na ng pagtanggal. And then kapag nahihirapan kayo, kailangan yung kunin nyo uli yung heat gun para mainitan yung kilid para lumambot siya. Ayan. So painitan natin para lumambot. Ayan. Then dahan-dahan lang hanggang sa matanggal nyo lahat. Ayan, konti na lang. Ayan. Ayan. Tatanggal na siya. So pagka naangat nyo na, dahan-dahan nyo siyang i-open. Ayan. Then ayan na, makikita nyo yung loob ng iPhone 10. So meron siyang 4 na screw. 5 pala. Ayan, 5. So tatanggalin nyo siya isa-isa. Kung paano nyo siya tinanggal, ganun din nyo siya ibabalik mamaya. So ayan, second screw, third screw, fourth screw, and the last one, fifth screw. So ayan, tatanggalin natin yung cover nung mga flex wire.
And then yung prior plastic, tatanggalin natin yung sa battery. And then yung mga nakakonect sa LCD. So ayan, tatlo yan nakakonect. So yung pangalawa, and then yung pangatlo. So ayan. So after matanggal ng LCD, kailangan nating tanggalin yung earpiece, yun nando sa taas. Ayan. At ililipat natin yan sa bagong LCD. Kasama yung cover ng camera na dalawa. So meron dyan 3 screw. Ayan, sobrang liit ng mga screw nyan. So ayan yung pangalawa. And then yung pangatlo. So dahan-dahan na alisin yung earpiece kasi may mga may mga flex na yan. Baka mamaya ma-tear, masira. Ayan, kapag natanggal nyo na, so ayan, natanggal na. Kukunin nyo na ngayon yung bagong LCD. And then, ibalik nyo yung earpiece na tinanggal natin. Ayan. So, ganun lang siya kadali. So, kailangan lang dito, kung ano yung tinanggal mo, kung saang lugar, at yung same screw, dapat ganun din. So, memorization dapat ang kailangan dito. Ayan. Natutunan ko itong pagpalit ng LCD ng battery sa kakakalikot ko. Mahilig kasi ako mga likot ng iPhone. Ayan, nag-start ako mga likot nung 3GS pa. Kaya yun, natutunan ko siya. At nakatulong din yung sa internet kung paano magpalit. Ayan. So, ibabalik natin yung 3 screw. Ayan. Once na mabalik na, yan yung the last ones. Last one. Ayan. So, ibabalik na natin siya dun sa main board. Ayan. Kakabit natin yung 3 flex tsaka yung battery. Ayan. So pag nabalik natin yan, yung unang flex, tapos meron pang dalawa. Ayan. Pangatlo. Tsaka yung battery. Ayan. So kailangan nakakabit maigi yan. Check nyo, double check nyo. Tapos yan, ipabalik na natin yung frame, takip ng mga flex. And then ibabalik na natin yung screw. Yan. After mabalik ng 5 screws, isasarado na natin yung iPhone, and then ibabalik natin yung 2 screws sa baba, and then ayun, tapos na.
Thank you for watching my video. Sana nakatulong to sa inyo. At kapag gusto nyo magpalit ng LCD ng iPhone, yan, meron kayong reference. So, nabili ko pala yung LCD. Available siya sa Lazada o sa Shopee. Hindi siya original, ano lang siya, aftermarket. So, ayun. Kasi hindi ka makakabili ng original unless sa Apple mo paggawa. So, ayan, binabalik na yung dalawang screw. Ayan. Kapag may questions kayo, comment lang kayo sa ibaba at sasagutin ko. Thank you guys. Stay safe and God bless.